today is gagawa tayo ng isang kalokohan, hindi naman yung kalokohan. Gumagawa ako ng fried rice. So, ito yung isasali ko. May carrots ako. Sobrang grabe to kaliit, guys. So, kasi sobrang liit-liit kasi. Tapos, may string beans tayo. Pinakat ko siya kasi sobrang laki niya. Tapos, yun kasi yung pumunta kami sa Sikihor. May nakita ako na gusto kong gagawin. So, yun, gagawin ko ngayon. Kung pareho ba sa ginagawa nila. So, mag-start tayo. So, ito din. Kaya, lagyan ko lang yung little bit of salt. And then, garlic. So, let's start. Nilagay ko na yung kala. Tapos lalagyan natin ng mantika. Ay, of course, yung diba? May mantika, diba? So, lagyan natin ng konti. Tapos sa inyo. So, mag-sandwich lang tayo, okay? So, lagyan natin ng konting mantika. Para yung rice hindi siya. I think that's it. Okay. Kasi may string beans tayo at may carrots pa tayo, diba? So, after that is, painitin natin yan. Initin natin siya. Yan, nalawin natin konti para mainit siya. So yan, init na. So ilalagay natin yung garlic. So this is the garlic. Ilagay natin ng hinawa ko ha. I'm washing my hands. Garlic. So yun. Haluin natin. Baka ito, hindi ko alam kasi ano ba yung sa Tagalog? Ano ba yun? Parang sa Bisaya pa is gisuwid lang na ako. Diba? Sabi ko, ito try ko yan. Kasi gusto ko yung breakfast nila. Tapos, ewan ko kung ano, baka ito, string beans. String beans yung next. I think so. String beans. At saka, and then, maybe the after that is hahaluin mo. I think so, string beans. Ewan ko. So, yun. Nakaganito na yung string beans. Kasi tagka-try lang ako kung pareho ba. Diba? Sabi ni boyfriend, sige, try mo. So, yun, ita-try ko siya if ever okay. So, yeah, diba? Why not? So, yun. So, yun na siya. Kasi, parang grabe yung excited ko na gumagawa ng ganito. At, kasi gusto ko yung breakfast dun sa TORI'S PARADISE. Shout out. TORI'S PARADISE sa Sikihor. Kasi may string beans, may carrots. So, kahapon is nagka-cut lang ako. So, yun na yun. So, yun. Tingnan niya. Diba? String beans. Sobrang laki pa yung string beans ko. Hindi pareho sa kanila. Sobrang liit-liit. Pero, okay lang yan. At least, makagawa tayo, diba? So, yun, maybe a second para yung string beans siya okay. So, kasi, ayun, kita din ang mukha ko.
Lagi ko yung dito. Oh. So, yung dati is, yung nandun kami sa Siquijor is, parang nakikita ko yung yung ingredients yun. Sabi niya, hindi ko na kinakausap yung girl, sabi. Kasi, gusto ko yung breakfast na yan. Kasi parang, may vegetables na, or, so, hindi naka-tasty burger. So, ako, parang gusto-gusto ko. So, yun, nagagawin ko siya. Hindi ko alam kung ito ba yung perfect. Nobody's perfect. Nagka-try lang ako. Kasi kahapon, nagkakat na ako ng carrots. Tapos, sabi ko, sige, marami, parang magsanya ako, magluto ako ng kanin ng marami para bukas in the morning. So, yun. Nalilate pa ako ng missing. Kasi sobrang ingay dito. Kasi, so, yun. Tingnan na natin. Okay. Ito na siya. Maybe ilagay nyo dito. Kasi parang hilaw-hilaw sa ba. Ipaluto yung string beans. Kaya nga. Diba? Ganinin mo. I think okay na siya. So, ilagay natin yung carrots. So, yung carrots na ilagay. Nag-focus pa guys. So, ito yung carrots na ginagawa ko kahapon. So, ilagay na natin siya dito. Yan na. Good. Nahaluhin natin. Colorful na guys, red, green, and orange na. Diba? Sobrang liit yung carrots ko kasi grabe yun, half lang yan, liit naman yung carrots yung binili kahapon, so half lang yun.
talagang siya na nga. Siya na nga, look. Pero kailangan ko pa siya na lagyan ng salt. So, ito na yung nangyari. So tingnan lang natin kung anong taste itong mamaya. So, see you back. Ito na siya. Ito na yung rice na ginagawa ko. So, pareho siya sa awan ko. Pero para sa akin, pareho siya yung sa TORI'S Paradise na breakfast na ginagawa ko. Yun. Sobrang smell good. So, yun. Kakainin na natin. Tingnan niyo yung rice. So, yun. Naghihintay ako ni boyfriend kasi nandun siya sa labas. So, that's it. Good. Hindi pa ako nakalito. Alam ko si boyfriend gusto niya to. Kasi hindi dati gumagawa ko ng fried rice only. Wala siyang carrots, wala siyang string beans or anything. Nothing. Only the salt and rice. And then garlic, that's it. So, nagustuhan niya kasi gusto niya yung mga fried rice kasi parang hindi na kailangan ng ulam, ganyan, di ba? So, yun, gusto niya. Kagabi may adobong string beans kami at saka little bit of chicken, so yun, gusto niya. Tapos ngayon, mag-string beans again. Pero, nakita niya, gusto niya daw. Also, kahapon, bumibili ako ng mango, 20 pesos per kilo. So, ito yung nangyari. So, yellow na. Diba? Sabi niya matamis daw. 20 per kilo only. So, bili ako ng 20 pesos. Kasi gusto naman, alam naman guys, mag-ingat kayo guys. Kasi, grabe na yung panahon ngayon. May virus pa, ganyan, di ba? Sana lang po hindi mag-lockdown. Pero iwan ko, parang nag-lockdown na yung Dumaguete. So, ingat lang palagi. Huwag kalimutan mag-alcohol. At saka mag-wash your hands. Or, what's that the one? The appetizer? What's that? Like that something you put your hands. Clean your hands is clean. So, you need to do that. So, yun, mag-ingat palagi sa travel at kung saan ka pumunta kasi grabe na guys, grabe na yung virus. So, doble ingat. Mag-ingat kayo mga people. Kasi grabe na. So, hindi ko pa tinatawagan yung parents ko kasi hindi ko sila makontak or ewan ko brand out dun sa amin or else walang signal si mama. So, yun. Doble ingat, diba? So, ano ba to? So, ngayon, pupunta kami sa friend niya kasi yung friend niya is nag-transfer. So, kailangan namin pumunta doon. So, pero kailangan kong pang finish yung yan. Kailangan ko pang finish yan. Ano ba to? And then, yun. So, let's see na lang kung ano yung mangyayari, kung ano yung maging reaction ni boyfriend sa price niya. See you! Guys, it's done na. So, everything it's okay. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed for this video. Please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga videos ko. So, thank you so much. Bye-bye. Ingat.